natatanggal sa ano. Ang kusa. Hello mga kuwigel! Saan po? Ayan, meron po tayo ngayong imumukbang na 6 pieces barbecue malalaking hita ng manok. At meron tayo ditong mga prutas Fruits. para pamutat. Yan, may kanin din tayo dito at suka. Yan, bago po tayo magsimula, Pwede muna po tayo. Mama, maraming salamat po sa pagkain ng binigyan niyo po sa ano to. At sana po, mapagaling lahat po may sakit namin. yan. So, hugas na po tayo ng kamay at Mukbang na po tayo. Yan, apple. Pardies. Ayan. Pulang-pula. Wala. Grabe. Oh, sobrang lambot to, natatanggal sa ano. Ang kusa. Wow. Yan. Kanin po. Kanin. Thank you. You're welcome. Thank you. Ayan. Nang subo po. Simot. Ang lambot. Sarap. Diba? Simot siya. Mainit pa. Lambot. Juicy pa po siya. As pulang-pula. Ang ganda ng pagka-barbecue na po. Pula. Wow. Balance na balance din yung barbecue eh. Yung tamis. Yung asim. Uh. May konting anghang. Oh, sobrang lambot eh. Wow. Sarap. Siyempre dapat may kanin po. Kapag ganito, nakaka-enjoy talaga. Barbecue yan eh. Barbecue eh. Tamang-tama yung tamis. Tapos ano po siya, sticky. Yan o. Ganda ng pagka-take niya. Texture. Sarap po. Ang suka, algae ko. Pambabalance. Mayroong sibuyas at bawang. Tanggal agad yung buto eh. Tanggal sa buto po talaga. Ang lambot sobra. Ganyan po kaganda yung luto. Kahit wala kang ipin, ay makakain mo yan. Kain po. Bang? Grabe. Grabe. Grabe, ano? Madali siyang kainin kasi nga tatanggal agad yung buto. Effortless. Ay! Suka. Daming bawang at sibuyas. Oh my god. Puro laman na pala to. Wala nang buto. Yung apple na yun. Pinahan kay Luna eh, yung apple. Ay, oh. Ganito yung putas na paborito ng mga aso. Apple. Pero bawal mga sitatos.
Kunin ko na to. Lambot. Yan, no? Ganyan lang, oh. Tanggal agad. Mm. Mm. Oh. Ang simot agad. Simot agad, no? Buti yung natanggal agad. Mm. Sarap. Wow. Mm. Wow. Ano pinagkaiba ng ano? Green tsaka red apple? Yung green, para sa akin ano, mas maasim kaysa sa apple. The red? Sweet yung apple eh. Like you, eh? Ah, inom ako eh. Yan. Yun o. So sticky. Mm. Mm. Tanggal sa buto eh. Kain po. Ito po. Saw-saw. Oo. Ayun. Mm. Bago ko. Grabe. Sobrang tender at juicy. Mm. Hotdog. Bati ka na no? Sige. Mm. Thank you. Mm. Ang bilis kainin eh. Mm-mm. Sarap pa talaga. Mm. Sarap na ano. Pagkatamis niya po. Ang laki oh. Oh. Saw-saw sa suka. Mm. Mm. Sarap. Apple. Mm. Ang tamis. Oo. Cool. Sarap ng tubig. Sa tubig po gano'n, tamang temperature lang. Mapaparami ka ng inom. May ganun po. Refreshing.
Sarap. Ito kanin. Yan. Yan ko din mo yung kanin. Yan. Sarap. Yung apple. Refreshing din yung apple pa. Maya-maya pa mag-shoutout na si nanay. Kaya stay tuned. Bulat. Sarap to pag ano. Cheese. Imagine. Sarap. Go, try natin to. Ano ba to? Orange. Ang laki oh. Ganyan to yung ano eh. Yung, yung Matamis. pulp niya, oh. Sobrang tamis niyan eh. Ganda oh. Hanggang. Waka. Oh. Tamis nga. Tapos yung cheese na sa fountain. Sarap to pag ano. Cheese. Bakit? Hello, mga anak. Lagi ko naman nagugulat eh. Sarap anak. Yan. Simulan na po natin ang ating shoutout. Yan. Hello po kay Mama. Ingat po palagi. Kay Labing Grandma. At sa mga kapatid ni Alibes. Kay Ate Cherry and family. Kuya Wala pa. Rica and family. Kay Mami Ye, Ruth, Get well soon and family, kay Honey Rio and family, at kay Von and family, kay Tita Fel, hello, at kay Tita Sita, at sa kanilang mga family, hello po. Ano pa? At may special shoutout tayo, mga anak. Lagyan mo ng drum, ha? Ayan. Chester Legaspi, ang pinakapoging viewer sa Balat ng Lupa. Naman. Shout out, Chester. Magaling ka. Shout out Nielsen Angelo Hernandez, kay Noli Banting, Angelita Milan ng San Rafael, Bulacan, Daisy Rivera Channel and Family Rivera, Agnes Santos, kay Julio Doms, thank you so Hello po. much po, ingat palagi, Paul Angelo Bondo, shout out Family Serrado, Daddy Mikli, Ray Serrado, Mami Maribet, Baby Mackenzie Collins Serrado, Micaela Maril C. Serrado, Mami Maribel, Daddy John and Kuya Andrex Sindigma, Mami Cecil, Daddy Johnson, Kuya Gian at Ate Ninang Justin Gratuito, kay Nanay Heneng at Tatay Elo Casajeros from Maragondon, Cavite, hello po. Clyde Evar, Joselita Miki, thank you so much po. Erica Doydoy, Maria Miletek, thank you so much po. Kay Gina Lynn Andres, hello na. Hello po. Dalia Panilagaw ng Cebu. Manfred and Wenceslas Stats ng Austria, hello po. Wala pa. Alinor Emba ng Cotabato City at sa mga magulang niya na nasa Dubai. Hello po. Hello po kay UQ Baby, kay Mr. Diversity, ingat po palagi. Wala nga pa. Pretty Day Balagtas, shout out. And happy birthday Eugene Nichols Balagtas Birthday. from Birthday. Tarlac. Wala pa. Mary Rose Manikis, Shena May Magluyan, Jamet Tamayo, and sa mga kids, hello po.
Micah Mendoza, thank you so much po. Emmy Almonici, shoutout family. Almonici, Jomar, Emmy, Jomari, Jonah, and Hello po. Jenna. Hello po. Martin Esquera Navarro, Kingri Ramas, Jasmine Fatalia Manzano ng Rosario La Union. Losa Calderon, Family po. Aga, Rojas Family, Calderon Family. Ano po? Lailani Yumol ng Bulacan, hello po. Lucen Jamilin, shoutout sa family Lucena at sa mahal niyang si Ludimer Leonard Palarehas. Shoutout Dudot sa Kalam from Albuera, Leytes. Hello po. Zara Jane Isip, Cross Q, Arcelia Aaron Gabriel, shoutout of Scout Royal Brotherhood. Belated happy anniversary. Michelle Amano, Prince Noel Villena, Natividad. Ella Ostaco, thank you so much po kay Angel Abaya, official with your hubby. Sherilyn Hernandez from Calaca, Batangas. Hello po. Alan Sufran from Chicago. Heart Bernabe, thank you so much po. Neil Sen Angelo Hernandez. Jennifer Saliba. Christy Malano, hello Hello po. Rowena Alarcon. Achi Hello po. Barco Candaza. Froilan C. Gulieben. Norisel Napusi. Wesley Ancero and family from San Jose del Monte, Bulacan. Hello And po. of course, Sean Calvin Estacio. Shoutout po. Yan. Hello. Hello po. Shoutout po sa inyong lahat. Ayun, natapos na naman ating napakasarap na mukbang. Maraming salamat sa Diyos. Maraming salamat po sa inyo mga kawigil Thank you po. sa walang sawang pagsuporta po sa amin. Kaya hanggang dito na lang po. Kaya Bigla lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.